Sa aklat ng Filipos, Kapitulo 4. And another announcement, ang ating mga devotion, tuwing umaga, ay nagsisimula ho ng alas 8. For those who can afford to come early, around 8 o'clock, punta tayo ng maaga, And those who can come early at 8, at least don't be late for our Sunday school. Our Sunday school starts at 8:30 in the morning. So, huwag mo natin kakalimutan yung ating mga oras ng ating panambahan, At sikapin po natin na i-program po natin ang ating mga gawain. At tayo nalilate ng 8:30, it means late kayong gumising. O maaaring kulang sa bilis ang inyong kilos. So, hindi naman natin i-adjust ang oras at hahabulin kayo ng hahabulin, Wala pa sila, gawin natin na. Wala pa sila, gawin natin 9:30. Hindi po pwede yun, Tayo po dapat ang uma-adjust sa gawain ng Panginoon. Tama po ba yun? Agree? Tama o tama kayo? Tinamaan kayo? So please be aware of our schedule. Our services starts at 8 for devotion and 8:30 for Sunday school. And 1 o'clock pagkahapon, mamaya po na ng video kasplano. So para hindi tayo malilate, mas maagang gising po ang kailangan o mas mabilis ang kilos. Dahil hindi po tama at nakakayaw sa Panginoon na hindi tayo careful sa pag-attend sa kanyang gawain. Hindi karapat-dapat. The Lord does not deserve such treatment, yung alit tayo sa pagkikipagpulong sa isang mahalagang tao. Hindi ho maganda yan. How much more with God. Sabi sa Bible, do all things decently and in order. So, iayos po natin ang ating paglilingkod sa Panginoon. That's only biblical, And it behooves us, according to our Lord, to fulfill all righteousness. Whatever is right or righteous, whatever is right, do it. And do all things decently and in order. Okay? At ayoko lang pong pinapanood na ganyan po nangyayari sa ating gawain. Alam niyo po, ating gawain is only as good as how we make it. Kung paano natin gaganda po ang ating gawain, depende sa kung paano natin pagandahin. Hindi natin pagagandahin ito, of course, iba yung sinasabi kong pagpapaganda, dahil alam niyo po, bago ito maging ganito, tuwing linggo, marami pong preparasyon yan. Bago maglinggo, may mga nagpupunta rito, may naglilinis, may nagsasayos. Bago tayo umalis, meron din pong nagsasayos yan. So, hindi po lamang yan ang pagpapaganda na sinasabi. Ito ang ating mismong worship, At saka kung maaari, kung may nakikita ho tayong kalat, yung kasabihan na, clean as you go. Huwag na ho nating hintayin, na may ibang gumawa. Tayo mismo nakakakita. Yung ating mga anak, pipilinan po natin, anak, linggo ngayon, okay, makalat sa simbahan, yan ay tahanan ng Panginoon. Paalalahanan natin yung ating mga anak. Kung ginamit mo, ayusin mo. Diba? Clean your own mess. Your mess is your own business. Huwag mong ipaayos sa iba. So, simpleng bagay na dapat natututunan ako sa bahay, at sana ma-extend hanggang sa simbahan ng Panginoon. So, yun po lamang ilang reminders. Do all things decently and in order. We go now to the next point, talking about the spiritual stability. And there are several things na kailangan para magkaroon ng spiritual stability. And first of that is cultivating the spirit of harmony in the church. I-cultivate po natin yan. Maghuhulaman tayo nag-aantay na
gawin ito sa atin, ano? O maging harmonious yung iba sa atin. Tayo pong dapat na nagtutulong-tulong. Tayo po ang nag-exert ng effort para ma-maintain ang unity sa gawain. At kung maaari, hindi ho tayo maging touchy. Huwag tayo maging masyadong sensitive. Maganda po yung sensitive sa feelings ng iba. Maging sensitive tayo sa pakiramdam ng iba. Pero pagdating sa sarili natin, maging bato tayo. Huwag tayo maging, we should not take offense easily. Sabi ng ating church covenant, but always ready for reconciliation. Maging, tayo? Marunong makiramdam and considerate with the feelings of others and as to how others would feel. Pero pag tayo naman ang hindi natitreat ng tama, doon tayo mag-a-apply ng maximum tolerance. Hindi naman tayo magiging touchy or sensitive sa sarili natin. Pag sa iba, maging sensitive tayo. And then, the second thing na maganda po na nasa sa atin, to maintain spiritual stability or para magkaroon ng spiritual stability is what Paul, the Apostle, said in chapter 4, verse 4. And that is rejoicing in the Lord. Verse 4, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. In chapter 3, verse 1, finally, my brethren, rejoice in the Lord. So actually, this verse expresses the theme of the book. Because the theme of the book is rejoicing or joy. And joy is such a vital, important factor in the believer's spiritual stability. Napakahalaga po ng joy sa stability ng iglesia at ng bawat mananampalataya. Alam niyo po kung sa lahat ng nangyayari, wala pong makakaagaw ng ating katuwaan. Who can harm us or who can discourage us? Wala pong makakapag-down sa atin. Wala makakaagaw ng ating katuwaan. Alam niyo po ba si Apostle Paul, kahit nasa prospect ng kamatayan, hindi nawawala ang kanyang katuwaan. Alam niyo po yun? For me to live is Christ. And how did he consider death? It is what? It is gain. Yun yung kahit kamatayan na, no? Katuwaan pa ni Apostle Paul ang kamatayan. Dahil sa kanya, pakinabang yan. And the Bible says the same thing, ano? Sabi sa Old Testament, sweet in the sight of the Lord is the death of His saints. Kaya pag mayroong namamatay, it's not because God is angry at you. Although, yung iba talaga namatay because they committed sin unto death. Pero basically, kamatayan ng anak ng Panginoon ay matamis sa harapan ng Panginoon. Sweet in the sight of the Lord is the death of His saints. So, mahalaga po ang katuwaan, mga kapatid. Joy is a vital and important factor in the believer's spiritual stability. Kaya sabi ni Apostle Paul, again, he commanded believers to rejoice. And sabi niya, again, I say, rejoice. And he repeated it for what? For emphasis. Dahil ganun ito ka-importante, and probably because to rejoice is not that easy. Talaga namang hindi mo madali ang mag-rejoice. Dahil sa totoo lang, mahirap makahanap ng dahilan para mag-rejoice sa mundong ito. Diba? Marami ito kayong nakikita kung hindi ka tutuwa, subukan yung mag-biyahe sa EDSA kung matutuwa kayo. Sige nga. Ito yung nag-commute. Sabi mo, para mapadali, mag-MRT ako. Natutuwa rin ba kayo ngayon sa tinatakbo ng MRT? Sabi nila 14 minutes, Pasay to Cubao or to North EDSA, kaya ng 14 minutes. Ilang oras ang inaabot nyo. Sa pagbili pa lang ng token, ilang minuto na inuubos mo. Diba? Tapos pagsasakay ka na, magkakaberya. Maglalakad ka ngayon sa next station. Bababa ka na, mag-aapang ng bus. Diba? Sa biyahe pa lang, pagod ka na. Hindi ka pa nagsisimula sa trabaho mo, pagod ka na. Mapapagod ka pa sa trabaho at pag-uwi, mapapagod ka pa ulit. Kaya kung ako kayo, kung tayo pumasok. Mag-negosyo na lang tayo lahat. Mabuti pa, di ba, Sir Norma? Sa biyahe pa lang, pagod na eh. Mapapagod ka pa sa trabaho, pag-uwi, mapapagod ulit.
Ito lahat po tayo, mga negosyante. Pagod din, pero hindi ko sa biyaya. Hindi ka masisigawan pag nadali. Okay. So sabi niya po, again, I say rejoice. The repetition presupposes the reality that to rejoice is not easy. Ano? Marami po nagkamali. Akala nila yung rejoicing is all about emotional feelings. Ang rejoicing, mga kapatid, hindi ito feelings. Hindi ito purely emotion. Because joy in the Bible is what? It is a deep confidence. It is a deep down confidence that God is in control of everything. Ito yung iyong kumpiyansa. Ito yung iyong paniniwala, conviction that all is well because God is in control. No matter what happens, whether good or bad, all things work together for good. At alam niyo po ba, mga kapatid, related ang ating joy, related po ang joy, mga kapatid, as to how we think about God. Malaki po ang kinalaman ng joy sa ating kaalaman, ang ating knowledge tungkol sa Diyos. Those who have deep knowledge or true knowledge of God, or they have great truths about God, sila yung mga taong madaling mag-rejoice sa kahit anong nangyayari. They find it easy to rejoice in whatever happens. Sino po? Yung mga taong malalim ang pagkakakilala sa Diyos. And those who know little about God find it very difficult to rejoice. Madali silang mag-complain at madali silang mag-murmur. Alam niyo po yung mga Israelita sa Old Testament, sa dami ng kanilang nasaksihan, sa dami ng kanilang na-witness, na himala, in every trial and every difficulty, how did they react? They murmured. Kaya nga nagkaroon ng place na tinatawag na Masa and Meriba. Ano? Bakit nagkaroon ng lugar na tinatawag na Masa and Meriba? Noong una, hindi yata yung pangalan eh. Pagkakala po, it is called Kadesh Barnea. Eventually, it was changed into Masa and Meriba because Masa and Meriba means chided. They quarreled, they complained, they murmured. At malaki po ang similarity ng Israelita sa buhay ng mga mananampalataya. Kung paano mga Israelita ay malitin po, ma-complain, mareklamo sa kanilang mga difficulties, at nakakalungkot na katotohanan, ang maraming Kristiyano ganun din. Sa kanilang mga difficulties, sa mga pressures, sa kanilang mga trials, they could not manage to give thanks in everything. Pero karaniwan, initial reaction sa mga difficulties, ano ba naman ito? Diba? Natatapos lang ng isa, ito na naman. Hindi pa nga ako nakaka-recover, hindi pa nakaayos ang isa, ito na naman. Ano na ba naman ito? Kung pagsubok man ito, sobra na ito. Tama ko yung sobra na ito? Di ba sabi ng Bible, hindi na bibigyan ng sobra, kundi tama lang. Anong verse yan? 1 Corinthians chapter 10 and verse 13. Meron po tayong pagsubok, meron tayong trials, meron tayong difficulty, gaano man kalaki yan. Yan ang nakikita ng Diyos na sapat na difficulty para sa iyo. Hindi sosobra yan sa kakayanan mo. Because God is in control not only of this world, not only of this universe, but even in our trials and problems, God is still in control. God is also in control even in our problems. Sabi niya, I will not suffer you to be tempted above what you are able to bear. But with the trials, He will provide a way of escape. Ang ito po ay ating makalagpasan. 1 Corinthians 10:13. Alam niyo ba yung sinasabi niya, I will not suffer? Alam niyo ba yung ibig sabihin ng I will not suffer you to be tempted above what you are able to take? That is the limit of God's control. Hanggang doon ang limitasyon ng control ng Panginoon sa trials natin. Hanggang doon ang extent ng kanyang control. Sabihin, nililimitahan niya. Because God knows best. Alam niya kung gaano katindi ang pressure at kung gaano katagal i-release ang pressure.
Huwag niyo papanalangin na, Panginoon, sana mawala na, Panginoon, tanggalin niya na. Marunong ka ba sa Diyos? Alam ng Diyos kung gaano katagal yan. Higit niyang alam kung anong kakayanan natin. Higit niyang alam kung ano yung kakayanan na binigay niya sa atin. Kaya siya lamang ang nakakalam kung gaano kabigat, kung gaano katindi, at kung gaano katagal, at kung kailan niya nire-release, kung kailan niya aalisin. So, papanalangin natin sa Panginoon, biyaya. At panalangin natin sa Panginoon ay yung maunawaan natin ang kanyang kalooban, ang kanyang plano sa mga nangyayari. Ano? Pasalamatan, purihin ng Panginoon sa mga nangyayari. Hindi nagre-reklamo sa Diyos. Nasabi sa atin ng Romans 8:28, all things work together for good. Kaya kami dahilan kang in everything give thanks because all things work together for good. Kahit wala ka ng trabaho, praise God. In everything give thanks. May bibigay sa akin ng Diyos sa mas malaki ang sahod. Yan ang parating isipin ko. May bibigay Diyos sa mas maganda na oportunidad para sa akin. No? Sabihan ka ng doktor, you only have 3 months to live. Paano harapin niya? Ay, ibig sabihin, malapit-lapit na kami magkita ng Panginoon. Yun ang dapat, ano? Ibig sabihin, malapit-lapit na kami magkita ng Panginoon. Amen. Di ba? Tapos, nakakabigla ako umiyak, ha? Kakiiyak. Hindi ba ganyan, ano? In everything, give thanks. Sabi nga ni Job, hindi lamang dapat mga mabubuti at tinatanggap sa Diyos. Sabi niya sa misis niya, you speak like a foolish woman. Dahil sabi ng asawa niya, yan ba ang ginawa sa iyo ng Diyos matapos ka maging loyal at tapat sa Kanya? Yan na ginanti sa iyo? Karain mo na yung Diyos ko at mamatay ka na. Sabi niya sa asawa niya. Sabi ng misis ni Job, curse God and die! Minsan, parang mercy na lang siguro ng misis. Kanya sabi yun, sa awa. O sa desperation. Dahil namatayan siya ng 10 anak, di ba? 10 yung anak niya namatay. Nakikita niya yung mga friends sa Job, hindi na lumalayo sa kanya. At yung kanyang misery, sabi niya, mas maigi pa yata, mamatay ka na. Problema, pati Diyos nasisi niya. Pero si Job, sabi niya, you speak like a foolish or stupid woman. Shall we receive only good things from God? And shall we not receive evil as well? Yung lang bang mabubuti at tatanggapin natin? At yung mga masamang nangyayari, mga problema, hindi natin tatanggapin. So mga kapatid, the Bible gives us a reason why we can rejoice. Because all things work together for good. Magsisilbi yan sa ikalalakas mo, sa higit mo ikatitibay, at higit mo ikalalapit sa Panginoon. Okay? So some wrongly misjudged or wrongly say that rejoicing is what? Purely emotional feelings. Hindi po ito emosyon. Ano? And to some, it is quite puzzling, nakakapuzzle. How can you command people to rejoice? Can you just simply command yourself to rejoice? Hindi po mga kapatid, because it is not a feeling, but it is a deep down confidence in God that He is in control of everything. And because He is in control of everything, everything will turn out for good and for His glory. No matter what the circumstances. Kahit ano man ang mangyayari, parating sa kabutihan natin yan at sa kalulatihan ng Panginoon yan, nauuwi. So the word rejoice in Greek is kairete, no? And it is present imperative, which means it is a call to a continual, habitual practice of rejoicing. So yung word dito na rejoice is in present imperative, which calls believers to continual, habitual practice of rejoicing. Parati yan, continuous. Hindi lamang in good times, but in bad times as well. We should always be rejoicing in the Lord. Or having confidence in God. Kaya kahit si Apostle Paul, in the midst of his trials, in the midst of his imprisonment, at yung mga Philippian believers, sa kabila ng kanilang mga
trials, harassment, hindi mo nawala ang kanilang katuwaan. The Apostle Paul and Silas, they managed to sing even while they are in prison. Kahit sila po ang kanilang mga paa, fastened in stocks, they could not move freely. They were severely beaten. They were able to sing, "This is the day that the Lord has made." So mga kapatid, sa mundong ito, mahirap makahanap ng dahilan para matuwa. No? Dahil sa kasamaang ating nakikita sa ating paligid, the sorrow that we see. Alam nyo, kahit sa hayop ako, nakakaramdam ng sorrow. Pagka nakakita ako ng hayop na iniiwan na lang, meron kaming alagat tuta ngayon doon sa ginagawang bahay. Saan nang galing yon? Isang tuta po yan na payat na nadapot lang sa tabing kalsada dito sa signal. Ang ginawa ng isang karpintero, binitbit, dinala sa site. Alam nyo, mataba-taba na ngayon. Kaya lang kinakain niya metal sa umaga, metal sa tanghali, at metal sa hapon. Hindi nyo alam yung metal, ano? Talbos. Maraming metal doon. Metal boss ng kamote, metal boss ng kangkong, metal boss ng balunggay, kung anong talbos meron doon. Taba-taba na ngayon yung tuta. Matangkat pa naman yung lahi. Gusto nyo magpunin. Yan po yung cause of sorrow for us. Sometimes, na meron mga ina-abandon. Hindi ako natutuwa pag may mga taong grasa ako nakikita. Mga bata-bata pa na nababaliw. Aawa ka, no? Bagaman iba rito, nag-abuso sa droga. Maawa ka pa rin. Ano? Maraming hindi ho nakakatuwa sa mundong ito. When you see of injustice, evil treatment, maltreatment, when you see of sorrow, of deaths, mga kamatayan sa paligid natin, when you see of people suffering from their sickness, hindi ho nakakatuwa. Wickedness, sorrow, death, misery all around us. At yung tao, hindi rin po reliable source of joy. Bakit? Sa tao ba? Bagaman, marami sa ating mga katulahan, galing din sa tao, pero totoo lang, ang tao ay hindi rin po reliable source of joy. Bakit? Yung dinedependihan mo na tao, pwede mawala sa'yo. Right? Kaya nga ang aking ina-advise sa atin, don't make your partner your number one. Sabi mo sa misis mo, number 2 ka lang. Wala siya nang wala. Ano? Number 2? Ba't ako number 2? Make God your number one. Amen? Dahil kapag ang misis mo o asawa mo ang number 1 mo, pag nawala, pag sumama ka, usapan nga namin ni Mrs. 1 week lang ang pagitan namin. Hahabol yung isa. Matapos lang ako mailibing o siya mailibing, hahabol ako. Grabe, no? So, pwede yung mawala sa atin ang ating mga inaasahan. Dinedependahan, no? People are bound to change, right? Kahit sabihin mong reliable siya ngayon, tao lang yan eh. People are bound to change. People can hurt us, right? People can disappoint us. People can be very disappointing. Lalo na kung unreliable and undependable. Ano? Because of our humanness, because of human nature. Okay? And the only sure, reliable, unwavering, and unchanging source of joy is what? God. Kaya nga sabi ni Paul, rejoice in what? Rejoice in the Lord. Dahil siya lamang, siya lamang ang hindi magbabago. Lahat magbabago. Ang mga pangyayari, ang mga sitwasyon, pwedeng magbago.
Kahit sabihin, napaka-stable ng trabaho mo, napaka-stable ng resources mo, pwedeng mabago yan. Kahit ang mga tao sa paligid mo, maayos, mababait sila ngayon, mabuti sila ngayon, maayos sila ngayon, there is no guarantee that that will last. Anything can happen and people may change. Ang mga inaasahan mo, pwede mag-fail. They can fail in what they say or on their promises. Isa lamang po ang hindi magbabago. Ganyan sinasabi ni Paul na Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13. Ano sinasabi ng Malachi 3:6? Because I, the Lord, I changed not. It is why you sons of Jacob are not consumed. Siya po lamang hindi magbabago. Kaya nga ang rejoicing natin, mga kapatid, ay hindi sa mga good circumstances. Dahil pwede mabago yan. Ang rejoicing natin hindi sa tao. Our rejoicing should be in the Lord. Dahil siya hindi magbabago. Everything that He has said, everything that He told us that He will do, God will perform. Ano sabi ng Bible sa atin? Sabi ng Apostle Paul, whatever the Lord has begun, He is able to perform until the day of the Lord. Until the coming of the Lord. Wala pong ipinangako ang Diyos na hindi matutupad. Sabi niya, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go and prepare a place for you. So, makakasiguro tayo, mga kapatid, meron tayong mansion in heaven. Sabi niya, that whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved, siguradong saved tayo. Meron tayong eternal life. Sabi niya, behold, I make all things new. There will be no sorrow, no more crying, no more death in heaven. At makakasiguro po tayong totoo yan. That we will walk in streets of gold. Makakasiguro tayong totoo yan, mga kapatid. Because whatever God said that He will do, He is able to perform. Why? He is an omnipotent God. Walang bagay na hindi niya magagawa. With God, nothing is impossible. Kaya nga, meron tayong dahilan for rejoicing because God never changes. Kung walang Diyos, napakalungkot ng buhay. Pero magsaya tayo, mga kapatid, dapat tayong masaya dahil merong Diyos. At siya Diyos na hindi magbabago kailanman. Ever reliable. Walang sinabi ang ever ready. Walang sinabi ang energizer. Ano? Ang Diyos kailanman ay hindi magbabago. Hindi kakapusin. Hindi mawawalan ng ibubuga. Hindi kukulangin sa ibubuga. Lahat ng sinabi ng Diyos, parating kaya niyang ibigay. Kaya niyang i-deliver. Kaya niyang i-perform. Kaya sabi ni Paul, rejoice in the Lord. Dahil sa tao, wala tayong maasahang reliability. Sa mga pagyayari, wala tayong maasahang reliability and steadfastness. Only God never changes. Okay? So, knowledge is the key to rejoicing. Ano ang susi sa katuwa? Sabi ko nga, rejoicing or knowledge of God is directly related to rejoicing. Or rejoicing is directly related to our knowledge of God. Yung pong pagkakakilala natin sa Diyos, malaki po ang kinalaman niyan sa ating rejoicing or sa joy. Daniel 11:32, ang sabi ng Daniel 11:32, but they who do know their God shall be what? They shall be strong and shall do exploits. Sila yung mga taong lalakas at gagawa ng mga kababalaghang bagay. Malalaking bagay, they will become strong. Is people who know God. So those who know the great truths about God find it easy to rejoice. And those who know little or those who have little knowledge of God find it difficult to rejoice. But in everything, they get what? They get easily discouraged. They get easily disappointed and saddened by things. Madali silang mapalungkot ng mga bagay-bagay. Isang araw, dito sa mga anak ko, anak, bili nga kayo yung ulan. The land yun is 1,000. Pagbalik pa, nawala ang pera. Anong nabili? Wala ko. Asan ang pera? Paano wala?
Hindi ko alam, kung nawala sa kwarto. Hindi ko magagawa. Sabi ko, di ba anak? Baka kami nangangailangan ni pera. Sa una, parang ang sakit ako. Ang libre yun, di ba? Kaya ko, kami nangangailangan ng pera, nangangailangan yun. Okay na rin. Okay na. All things work together for good. Di ba? Hindi ka masyadong bitter. Di ba? Hindi ka nagmamaktol mo paghapon. Mukhang ko sa akin. Hindi na patay. You find it easy to rejoice of those people who do not know God, or have little knowledge of God. They get easily discouraged, disappointed. They complain, they murmur, they gripe, they blame. Ano mga sinisisi? So mga kapatid, rejoicing has direct relation to our knowledge of. Kaya nga ang Book of Psalms, alam niyo po ba pagkaka-construct sa Book of Psalms? It was constructed in a poetic way, so that it can be easily recited and put into music. Especially yung Psalm 119, alam niyo ba yung bawat segment? Corresponds with Hebrew alphabet. At bawat stanza, bawat verse dun sa Psalm 119 begins with the alphabet kung ano nasa ibabaw niya. Let's say, A, Aleph. Lahat ng beginning ng verse, nagsisimula lahat niya sa letter A. When the next portion comes, the next segment comes, letter B, Beth. Lahat ng letters, beginning letters niya, lahat nagsisimula sa B. Kung natin sa English, kasi hindi magagawa sa English. Pero in the Hebrew way of construction, gano'n ang pagkakagawa. Alam niyo po ba kung bakit ginawang ganun yung mga kapatid? So that it can be memorized and recited easily, and it can be put into music or set to music easily, so that people can repeatedly recite the things about God, so that we can easily recite and quote and sing the truths about God, about His nature, because that's where our joy will flow. Doon po dadaloy ang ating katuwaan while we recite the great truths about God, while we memorize and sing truths about God. Kaya sabi ni Apostle Paul sa book of Ephesians, singing to yourselves in psalms and hymns, speaking melody in your hearts unto the Lord. Kaya nga itong mga awitin natin na kahit ilang daang taon na yan, hindi ho natin may give up yan, ipagpapalit mo yan. Dahil yan ang mga awitin na puno ng katotohanan tungkol sa Diyos. How firm a foundation, ye saints of the Lord, is laid for your faith. Kasi sinasabi ng isang my hope is built on nothing less, or Christ our solid rock, than Jesus' blood and His righteousness. My faith has found a resting place, not in device or creed. Saan po nakahanap ng kapahingahan ang ating pananampalataya? It is enough that Jesus died, and that He died for me. Napakaganda po ng mga awitin natin. Ano sabi ng Psalm 1? Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in His law that he meditate day and night. And what will happen to him? He shall be like a tree planted by the rivers of water. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. So our joy is directly related to our knowledge of God. And where can we find knowledge of God? We can find it in the Word of God.
Nakakalungkot ngayon, maraming simbahan ngayon, maraming mga churches, nag-switch na ng sistema. Sa halip na mas dapat na ituro ang Diyos, ang pinag-aaralan ngayon ay sikreto ng tao. Paano ma-reach out ng tao. More on psychology rather than theology. Kung paano ma-reach out, paano ma-attract, paano ma-entertain, paano ma-retain ang tao. It's more on psychology. More on methodology. Anong ikatutuwa ng tao? Huwag kang pag-preach masyado ng mahaba. Huwag masyado mahabang preaching, mabobor. Buti na lang, wala tayong paano nila Spurgeon. Alam niyo ba ng paano nila Spurgeon in the 1800s? Ang service nila, dire-diretso, mula umaga at tanghali, preaching ng lahat siya. Gusto niyo yun? Gawin natin? Try natin? Start tayo ng 8:30, matatapos ako ng alas 11. Walang tigil na preaching. Kaya kayo? May tigil na nga ngayon. Meron na nga intermission awit, special number. Pero mukhang masyadong umiksi na ang attention span natin. Kahit straight na 45 minutes o 1 hour na preaching minsan, di natin ma-discipline yung minsan isip natin, di ba? Naglalakbay kung saan. Lalo na kung nagte-text pa sa'yo, kung nagpapasama yun. O baka ang cellphone mo, may game, salip na nag-preach, nag-Bible lang binubuksan mo, FB. Nakakanyari kay Daniel Padilla. Ako rin kaya yung pirmahan ni Mayweather. Akala ng mga members, Bible yung binubuksan mo, FB na pala. Diba? Daming distractions. Kaya yung 1 hour na pakikinig, minsan, di natin ma-straight. Iisip natin, mas 11 lang, tagal makapon, luluto ba? Mamalengke pa ako, sarado na pala. Sisi sa simbahan, gising ka ng aga, mamalengke ka, di ba? Sabado pa lang, mamili ka na. Hindi yung pagbibintang yung haba ng preaching. Tagal lang matapos. 11 na. 5 minutes pa. 5 minutes pa, akala nyo. Okay, maganda, walang meeting ngayon ng mga ladies. Next week na kayo mag-meeting. Cancel mo na meeting at nilakad niya ang mga campers. So, saan po nakabase ang ating katuwaan, mga kapatid? Knowledge of God. And where can we find knowledge of God? From the Bible. Kaya mag-interesado tayo sa Bible. Hindi mas yung interesado kayo, ano kaya special natin sa linggo, sa siguro makinig. Ano kaya na naman ang bagong kanta nila? Ano naman kaya ang maganda? Ano naman kaya? Sino kaya MC? Ayoko si brother, ano yun eh? Malang niya. Gusto ko si brother ganito mag-MC. Jolly, masaya. Ano ka na katuwa? Hindi, lumad ka na igulaga. Si Brother Ray, mataklay. Ayaw ko siya mag-MC. Ano ba hinahanap mo simbahan? Entertainment? Dapat ang hinahanap po natin sa pagsisimba yung makapagluwalhati ka through singing, di ba? Makapagbulay-bulay sa scripture reading. Alam niyo po yung scripture reading natin, sana hindi nga lang pinaparaos. Nabasa naman naman sa Exodus. Tapos na yung 38, tapos na yung 39. Anong natutunan mo? Anong binasa ko? Kaya kasabay ng ating pagbabasa, meron mga importante dyan dapat na nare-retain sa atin. Pag-awit pa lang natin, nag-worship na tayo. Yun po ang rason ng ating pagsisimba. Hindi yung dahil oras ng pagsimba o araw ng pagsimba, dapat nagsisimba ako. Ano, yung aminahan mo na lang, yung habit. Kundi tayo nagsisimba dahil sa gusto nating sambahin ng Panginoon. Hindi sa kung ano pa mang bagay. Hindi dahil sa tayo na entertain, hindi dahil sa nakakaya naman, sabihin nila, hindi na ako nagsisimba, tagal na. Hindi ganun. Hindi lang motivation sa pagsisimba.
Hindi dahil nahihiya ko, baka expire na yung membership ko. Wala, bago ma-expire, magpakita na nila ako. Tsaka pag matagal na kayo hindi nakasimba, marami kayong type na hindi na ibalik. Ibalik mo. So, ayaw nyo na ibalik. Bahala ng Panginoon na kolekta, no? Magaling naman makolekta. So, kaya po tayo nananambahan, mga kapatid, sumisimbahan para makilala ang Diyos, sigit na makilala ang Diyos sa pamamagitan ng pangangaral. Kaya do not expect here na i-entertain kayo. Do not expect na nandito kayo para i-reach out kayo ng reach out. Narito tayo upang iharap ang ating sarili sa pagsamba sa Panginoon. Sinasamba natin siya through our singing. Tandaan mo natin ang worship natin. Hindi 10 o'clock dahil 10 o'clock is schedule ng worship service. Umpisa pa lang ng awitin sa umaga, panambahan na yan. So mostly, bago kayo umalis sa bahay nyo, nasa mood of worship na kayo. Nasa spirit of worship na. And don't ever try to come or attempt to come here with a critical spirit. Na parating hinahanap natin yung mali. Maging fault finder. Kung ano hindi tama sa gawain ng Panginoon. Dahil kung hindi tama ang ating hanapin, marami yan. Kung mali ang hanapin natin, maraming hindi tama because this is still an imperfect church. Hindi pa tayo perfect. And you are still dwelling among imperfect people, same as you. So, ganun po ang pagsuporta sa gawain ng Panginoon. Come here with a worshipful, prayerful spirit, not with a critical or judgmental spirit. That's how to make the most of your coming to church. Dito lahat, kung pumunta tayo dito tayo, araw ito ng panambahan sa Panginoon. Pagluwalhati sa Panginoon. At directly related ang katuwaan, mga kapatid, at joy sa knowledge of God. Kaya nga yung, as I said, the book of Psalms was constructed in a poetic way so that it can be easily recited and put into music or set into music. Parating na uulit-ulit. Dahil doon po nagpo-flow ang joy natin as we meditate on God's attributes, on God's nature. How great Thou art! How great Thou art! Yan sabi ng songwriter, when I consider all the things that You have made, I see the stars, I see the rolling thunder, Thy power throughout the universe is displayed. Kung napaka-great ng creation, we have a greater Creator. Right? Kaya how great Thou art, that You are able to create such a great creation. You must be a great God. Diba? Doon po nagpo-flow worship. When we keep on reciting and singing truths about God, meditating and contemplating about God, doon mo nawawala ang ating mga fears, ang ating mga insecurities, ang ating sorrow. Make God your number one. Dahil kapag ka nawala ang misis mo, o asawa mo, mister mo, o anak mo, pero ka pa rin rason na mabuhay dahil ang number one mo ay andyan pa rin. But if you make people your number one, wala. Maraming tao na mawalan ng daan sa buhay dahil ginawa nilang number one tao. Hindi nila lang, andyan ang Diyos, ang dahilan para mabuhay. Right? The fact that God is still there is enough reason for us to live. May dahilan ka pang mabuhay dahil hindi naman tayo nabubuhay para sa katuwaan natin eh. But for the glory of God. It doesn't matter your condition, you are married, you're single, you are widow or widower. Lahat tayo nabubuhay, whether in sickness or in health, all for the glory of God. Hindi para sa katuwaan natin. Not for our happiness, but for the glory of God. Dahil lang ka pa rin mabuhay. So make God your number one. And your other people your number two. Maraming dahilan for our rejoicing in God.
for sufferings in Acts 5:41. The apostles were joyful for their sufferings. In Deuteronomy 26:11, Moses thanked God for his goodness and deliverance. In 2 Chronicles 7:10, the nation of Israel found joy at the dedication of the temple. Hannah thanked God and rejoicing for God, for the contemplation of God's redemption in 1 Samuel 2:1. In Philippians 4:19, we have there the promise of God's supply of our needs, which is the reason for our rejoicing. In Psalm 84:11, our God is our sun and shield. He will give grace and glory. No good thing will He withhold from them that walk uprightly. So, meron tayong dahilan magsaya sa Panginoon because of the promised supply of our needs na ginagawa naman talaga ng Panginoon. Hindi mo ba na-realize, mga kapatid, na may trabaho o wala, kumakain tayo? Dahil ang pangako ng Diyos, pinapakain ng mga ibon na hindi nagpapagal, mas higit ko kayong papakainin dahil mas mahalaga ang tao sa ibon. Tama? Ang mga ibon nga hindi nagtatrabaho, hindi nagpapagal, ang mga bulaklak hindi naghahabi, pero inaalagaan ng Panginoon, pinapreserve ng Panginoon, mas higit tayong ipapreserve ng Diyos dahil mas mahalaga pa tayo sa ibon at mas mahalaga pa tayo sa mga bulaklak. And then, Paul was thankful for the privilege to serve God in 1 Timothy 1:12. Pasalamatan po natin ang Panginoon sa pribilehiyo na pribilehiyo yan, mga kapatid. Tandaan po natin, wala tayong mga karapatan. Huwag tayong magsisisigaw ng mga rights. Ang meron lamang rights na magsisisigaw, yung mga realista. Karapatan! Karapatan namin mabuhay! Karapatan namin lumigaya! Karapatan namin mag-aral! Karapatan namin ang mabuhay, magsweldo ng malaki! Puro na lang karapatan. Pero katotohanan, mga kapatid, wala tayong mga karapatan sa mundo. Ang tanging meron tayo, pribilehiyo. Pasalamatan natin ng Diyos na nabigyan tayo ng pribilehiyo mabuhay pa sa araw-araw. Alam niyo po yung araw-araw na magising ka, pribilehiyo niya. Hindi mo karapatan, gumising pa. Pero yung mabuhay ka lamang, magising ka ng umaga, nabuhay ka pa, isang pribilehiyo na naman yan na nabigyan ka ng panibagong araw. Pasalamatan mo ang Diyos sa bawat privilege. And much more for the privilege to serve sa kabila ng ating mga failures. And you know what, mga kapatid, even the prospect of death was not able to quench the joy of Apostle Paul. Sabi niya, to live is Christ and to die is gain. Sabi niya, I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God. Sana, yung mga talata na yan, na nababasa natin, yan ang magbigay sa mga laga sa katuwaan ng bawat isa. Maintain ang ating katuwaan. Yung mga pangako ng Diyos at yung pagkakilala natin sa mga. Sana hindi sa halagang 1,000 o sa halagang 100, nagmamaktulong tayo buong araw. But in everything, give thanks. Ang Diyos ay may dahilan sa bawat bagay na nangyayari. Okay? Kung mahalaga, mga kapatid, na i-maintain natin ang ating joy. Ang joy natin wala sa circumstances, not on right happenings, but our rejoicing is in the Lord. Because He never fails, He never changes. So, mahalaga po, mga kapatid, na maintain natin ang ating joy and harmony in the church. For the sake of the stability of our church and for the sake of our spiritual stability. Hindi po sapat ang doctrinal soundness. Hindi po sapat ang doctrinally sound tayo. Kailangan din po tayo po with harmonious spirit and joyful spirit. Kahit sound ang ating doctrine, para naman tayo puro mga Grinch, we cannot be an effective witness or testimony to God. Okay, tayo tumayo, tayo magbukas.
Salamat po, Ama, sa kapahayagan ng salita. Salamat po, Ama, sa pagkakataon, sa pagbulay-bulay at nakapanagbahan. Patawad po, Ama, sa aming mga pagkukulang, patawad sa aming mga kasalanan. Nalangin ko po, Ama, ng habag, biyaya sa amin naman na kami po yung makapaglingkod at tama ng karapat-dapat naman na ayon sa inyong katapilahan. Palayan niyo po, Ama, ang pagpatuloy ng gawain ng mga hapon, patuloy ng mahayag at mataas ang kalamitan. Salamat ko po na iyayin ko nawa mga pinanghinahan sa kanilang pananampalataya, mga problema sa kanilang kalusugan, ay pagbalikin niyo po ang kanilang mga lakas at mga kalusugan. Ay hatin niyo po ang aming pag-uwi, marami kami kaya pagligtas sa aming mga tahanan, pamamayang ng dalangin at sasalamatan sa dakilang pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Umaga po, pamayan po natin.